you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning! Welcome to Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Dito po ako sa Ponciano Street, which po makikita po natin ang Davao Light Power Company, Davao City, Aboitiz Power. Yan po, doon po ang PLDT at Smart Center. Dito po tayo sa Ponciano Street, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Target po natin, maghahanap po tayo ng target na rotang, ewan ko kung anong rotang target natin, kung ano po ang bakanting transit na masasakyan natin. Naghahanap po ako ng Aboitiz Ponciano Pinoy Rap YouTube channel. Please po paki-subscribe, like, and share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Road to, ito na lang kaya, Road to. Okay po, target natin ang Road to. Sir, pasakay sir. Transit lang po sir. Road to po ang sakyan target natin. So pasakit sir ha. Video ako sir ha sa YouTube ni siya po. Ground trip ako sir sa ito po ang driver natin sa Road 2. Galing po tayo sa Ponciano. Start po tayo sa Ponciano. Maglilibot po tayo kung saang ruta ang magdadaanan ng Road 2. So Road 2 po ang ating Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao Road 2. YouTube channel sir. Ikaw interview na ko niya sir ha. Ayaw na. Pag-adikuan lang. List type lang. O sige, dili ang hatapawan mo. Di man ikuan sa sir. Sa YouTube ni Pinoy Rap. American citizen ni siya sir. Dagani siya natabangan. Ako street vendor ko. Natabangan ko nila. Ginaning trabaho na ko. So YouTube, search nimo ni Biyahing Davao Road 2. Ikaw ang bida. Magkain na ko dala sir. Pakibutang ko sir ha sa imong barya lang po sa umaga. Pinoy Rap YouTube channel. Butang na nimo sir kay mo na katong katong niadto po sa Puan, terminal sa Puan, mga driver mo na ilahang request barya lang po sa umaga. Dili man gud akong sticker ang gidala ni Hagi. So Ponciano po channel. O kanang Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Daghan ba yan na pangkabuhayan, lahi po to sa pangkabuhayan, lahi po to sa Joyride nga tricycle driver po to ang nagwan. Kauban po to nako. Panginoon pa na sa. Okay. Pilit na sir ha kay ikaw ang bida sa Road to Biyahing Davao Joyride ni Pinoy Rap YouTube channel. Please po paki-subscribe, like, and share, and hit the notification bell for more updates of our latest video. Ito po ang ating mga pasahero ni Road 2. So, sa susunod, masudlan lagi hapon na. Nanawag nagpasahero. Okay po. Traffic sa Ponciano. Matraffic po sa Ponciano. Sakit ng ulo ng mga driver at saka pasahero. Road 2 po tayo. Road 2. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao Road 2 po ang target natin ngayon. Upload na niyo niya.
Depende 2 to 3 days. Makita nimo na. I-search lang nimo, i-subscribe nimo ni si Pinoy Rap. Pag mag-subscribe ka, ang latest na mga video makita nimo. So, pangitaon jud nimo ang road to kay ikaw ang bida ng road. Tanan na man ako sa kuan, sa Quintal, Toril. So, ako adire ng target ko asay murag dol. So, road to po ang ruta nating sinasakyan ko. So, Ponciano po tayo nag-start kasi po dito natin alam. Nabo may terminal. Nabo may terminal. Wala no. Wala silang terminal. Libot. Iikot-ikot lang po sila sa rutan dapat nilang. Roto daw, roto. Daplin. Roto, may sasakay po roto. Dito po tayo sa Kapitan Tomas Monteverde Central Elementary School. Marami na pong nag-uuwian na mga estudyante. May mga vendor tayo. God bless po sa lahat ng mga vendor. Laban lang po sa buhay ng patas. Blessings will come. Okay po, dito po tayo sa Kapitan Tomas Monteverde Elementary School of Ponciano. Ponciano po tayo, Ponciano. Lilibutin natin ang road to ruta nila. Panang. Okay ra po nga makatabang sa kwan. Actually, mga street vendor may ginatabangan ni Pinoy Rap. American man siya. So, target niya tabangan ang mga Pinoy. Kasi pusong Pinoy siya. Tabang yan. Oh. Kaya pagkabalo sa tanan ganyan. Kaya pala sa video kung kinsay kwan. Basta kwan lang. Sa kwan wala naman yun. Okay. May pag-unitan na lang. Wala ko akong paglalagyan sa gimbal ko kaya hawak-hawak ko ha. Ponciano pa rin tayo, Ponciano, Pinoy Rap, YouTube channel sa Joyride, dito natin sa Yahi, Davao. Lugar na to ha. Magbibigay po tayo ng mga sticker sa ating mga wala po tayong mga okay po, University of Mindanao po. Ito sa taas. So, University of Mindanao po. We are turning right side po. Right side turning po. Ito po ang Bolton Street. Ito po ang University of Mindanao ng Bolton. University of Mindanao, Bolton. Kasi may UM po tayo sa Matina. University of Mindanao. Ano ba? Bolton po. Bolton po ang tinatahak natin ngayon. Bolton Street. ng Davao. Sangguniang Panglungsod. Lugar na ito rin na, Eliday. So, turning right side po, San Pedro Street na po ito, tinatahak po natin. San Pedro Street po. Pagkiruan. Yan po ang City Hall of
Dahil Rocky Dabi. Of Davao po, yun. City Hall of Davao. Di ko masyadong nakita kasi po naharangan po ng punong kahoy na hinarang po. Yan po ang City Hall of Davao. City Hall of Davao po yan. Yan po ang City Hall of Davao. Ilaw daw Cebu. City Hall of Davao. Di masyadong makita. City Hall of Davao. Okay, yan po ang City Hall of Davao. Pila si bayad ma'am, no? Oh, nadarito din yan. Ah. San Pedro City po. Rotang Road 2 po ang sinasakyan natin. Road 2. So, aalamin po natin ang daan. Mga road na dadaanan na. Road 2. Nawala kasi yung sticker po. Saan po yung mga sticker po? May emergency po. Emergency. Manong driver natin sa Road 2. Manong driver Road 2 po. Ang bida po natin sa Road 2. Pinoy Rock YouTube channel sa Joyride. Biyahe Davao Road 2. Video yan ako na. Yan, review yan. Video yan. Kaya ito. Kabidjuhan si ang friend ko sa atong driver atong bidjuhan para makita siya sa pa rin siya sa Road 2. Roll! Hi! Road 2 po, hi po friendship. Road 2 po, bida po kayo sa Road 2, biyaheng Davao, Pinoy Ride. San Pedro Street pa rin tayo, San Pedro Street. Dali na, ram na ko. Wala yung sulod. Opo, ang friend natin, Road 2 po sa Road 2. Road 2. Subscribe na, makita ka. Road 2, biyaheng Davao.
Bangkeruhan. San Pedro Extension pa rin ito ang ating dinadaanan. Going po tayo Bangkeruhan. Doon po banda ang Bangkeruhan. Doon po ang park ng Bangkeruhan Public Market. Yan po, tapos na po tayong nagbibideo sa Bangkeruhan. Paliko pa tayo. Okay, Bangkeruhan. Okay, nandito na po tayo sa Bangkeruhan Public Market. Bangkeruhan Public Market po. Tapos na po tayong nagbibideo sa Road 11 po. Road 10. Okay, dyan po ang Bangkeruhan Public Market. Bangkeruhan Public Market po. Okay, yan po ang Bangkeruhan Public Market. Kala na to ha. Dali lang. Okay, wow, mangustin. Mangustin. Tingnan, pagkaguluhan po ang mangustin. Yan, wow, 25 kilo na lang daw. Kaya yan po, marami pong bukas ngayon. May po Kadayawan Festival. August po, season of mga fruits. Okay, yan po ang Bangkeruhan Public Market. Okay, dito po ang looban ng Bangkeruhan Public Market. Kakamustahin po natin yung mga pasahero natin. Bangkeruhan Public Market. Dapat kakamata dito. Ano na lang, pagpuno. Bangkeruhan Public Market po. Yan po ang Bangkeruhan Public Market. Sa looban po ito, Bangkeruhan Public Kala na to. Bangkeruhan Public Market po. Road 2 po ang sinasakyan natin ngayon sa Pinera YouTube channel Joyride Biyahe Davao. Jared Marcon po ang iyong rider sa Rotang Road 2. Ayan po, Bangkeruhan po yan. May mga city mo po Kala na to ha. ito, may bababang pasahero. Paki-subscribe ko. Ikaw ang bida sa Road 2 nga biyaheng Road 2 Pinoy Rap YouTube channel Joyride. Road 2, kita ka sa kan. Paki-subscribe ko, like o share. Salamat. Okay, yan po ang Bangkeruhan Public Market. Ang laki po ng Bangkeruhan Public Market. Bangkeruhan Public Market po. Ito po ang Bangkeruhan Public Market. Okay po, si bidang driver natin sa Road 2. Dahil hindi po natin alam ang Road 2 kung hindi po kasama si Manong driver. Okay po. Hi sir, paki-subscribe sir. Road 2, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride. Road 2 po, target Road 2. Kita po kayo sir. Paki-subscribe po. Actually American citizens na siya. Partner na mo.
kami mga street vendor mi ginatabangan mi niya gitagaan mi trabaho, so wala dili na mi street vendor, inani na mo gipatrabaho niya sa amo. So more subscriber, daghan siyang matabangan nga mga Pinoy, kay pusong Pinoy manggod siya. American citizen na siya. Salamat, paki-subscribe, paki-like and share. Salamat. Road to. Kay road to man atong ruta ron. Okay, bangkeruhan po yan, bangkeruhan. Gusto lang po niya malaman ang transportation. Chicken. Oh, sticker. Salamat. Kisda. Okay po, yan po ang mga pasayro natin sa road to na target natin sa joyride trip po natin sa biyahe Davao. Okay po, dito na po tayo. Palagi na po tayong dumadaan dito. Common na po road na to. Nakadaan na po tayo sa road, Rotang, Toril, Puan, Mintal. Dito talaga ang common road talaga. Marami na pong pasahero mag-uuwian. Mahirapan na po ang pagsakay pauwi sa bahay. Okay po, going po tayo sa Bangkeruhan Beach. Bangkeruhan Beach po tayo. Bangkeruhan Beach. Yan po ang Bangkeruhan Beach. Palagi na po natin ito makikita kada ruta. Kasi common na po itong daanan. Yan po ang Davao River. Hindi natin makita kasi hindi po tayo naka-road po ang Davao River. Marami pong naliligo sa Davao River. Kung makikita natin yan, building na yan, alam na natin kung ano ang tinitirikan yan. Ang tinitirikan po ng building na yan ay ang SIR Sandawa. SIR Sandawa. Liog. Salamat. Po. Joyride ba? Search na yung YouTube channel. Makita na to ng ang i-edit pa ni siya, photos pa ni siya makita ang yun. Kaya ipasa pa naman sa among editor niya, ikuan pa, tanawon pa o pasok sa kuan sa kay namang may mga bad word, dili na siya ipasok na i-edit pa siya na yung mga copyright na mga sound, dili na mo na ipasok. Okay, mga after 1 week, 2 days, makita na ni Joyride, Rotang, Road to. Kamo ang bida sa Road to. Okay, okay po. Martina Road tayo. Turning left side po. Going po tayo. SIR Sandawa. Okay po. Salamat po sa Pinoy Rap YouTube channel dahil po kami mga street vendor ay nabigyan po ng mga trabaho tulad dito. Joyride, biyaheng Davao, road to po ang rota natin ngayon. Ito na po ano yung nagalan ito. Okay. Ito po ang ating mamaya i-interviewin po natin to si gwapong driver natin dahil siya po ang kumukumpleto sa road to na ating joyride ngayon. Okay po. Linyas yan, yan. Sakyan. Bigyan na baka nag-abisal. Okay, okay. Bago lang po tayong nagiging responder ng Pinoy Rap YouTube channel. Mag-improve pa po tayo.
Dahil po, street vendor po kami, nagigi po kami responder sa Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Road 2 po ang ating rutang tinataan ngayon. Traffic po, traffic po, traffic po. Sakit ng ulo ng mga driver at pasahero. Traffic. Traffic po tayo dito sa MacArthur Matina. MacArthur Going to Matina. Sandawa. In a few minutes, we were turning left side. Sandawa na po tayo. SIR. Matina pa po tayo. Kamustahin po natin si driver natin. Ang sakit na ng kamay ko. Wala pa daw siya. Wala pa daw. 350 pa. God bless yan. Dadami yan maya maya. Ako po. To. Mga bidang pasahero po sa Road 2 Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Mga bidang pasahero sa Road 2. Oh, may Road 2 pa tayo driver. Kasama natin si Road 2 driver. Di na ito kakapot. Dito ka. Bida po sa Road 2. Yan, si Friendship. Okay, Road 2 Joyride. Dili man makaabot. Hoy! Dita kaabot. Oh! Okay, Joyride, Pinoy, kita ka na sa Joyride. In a few minutes, we will turn left side, going to Sandawa Road. Sandawa SIR po tayo. Okay, going Sandawa SIR. Enter na sa Sandawa Road SIR. Matina. Ang taas po ng building na yan. Sandawa Road. SIR po tayo ngayon. Ito po ang rota na Road 2. Harrow College Foundation and Sandawa SIR po. Sandawa SIR. Road 2 po ang sinasakyan natin sa Pinoy YouTube channel sa Joyride Biyahing Davao. Very good purple po. Parang umuulan na. Tumaambon na po sa oras na ito. Dong, asa ka na, Dong? Asa ka na? Ha? Minions. SIR po. Ito po ang rota Road 2. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Yan, Davao. Please po subscribe, like, and notification bell for more updates of our latest and new videos sa Pinoy Rap channel. Hi po sa lahat. Salamat po sa pag-subscribe. Salamat po, madam subscribe. Maraming salamat po at marami po kayo
Joyride, Amerikano na siya. Dagan siya mga street vendor sa agad yung ginatabangan, mga street vendor. Ako kay Matina Crossing street vendor man ko. Nagabaligi ako mga slice nga prutas ug maruya. Lahi po itong sa Matina Amerikano Crossing. nga naga kay sakay bugit. Alay po to siya. Alay po to siyang iyang pan. Okay po, kamustahin natin yung mga pasahero sa Road to Pinoy Rab YouTube channel sa Joyride po. Biyaheng Davao Road to po ang rota natin ngayon. SIR pa rin tayo. SIR. Traffic na naman dito sa SIR. Okay po ang traffic po. Maraming prutas po. Traffic abala po sa pamamasahero ng ating mga driver ang traffic. Lock na. May raindrops na po sa salamay ng ating vehicles. Umaambon na po. Sana naman po hindi lumakas ito. Dahil magtatakot naman tayo. Ito na po ang friendship ni Manong Driver. Okay po, Pinoy Rob, YouTube channel sa Joyride po. Naging Davao. Okay po. SIR po. Sandawa. May pagtapla, bingaw kayo. Lingaw daw. Medyo matumal po daw ang biyahe nila ngayon. Okay daw. Matumal daw ang kanilang pamamasada. Masyado pang traffic, agoy, tumitindi ang kanilang sakit ng ulo. Okay, traffic. Ha? Oh, Pinoy Rob YouTube channel. Dili. 2 days pa i-edit pa man namo siya. 2 days makita nimo. Ang mag-subscribe ka na makita nimo ng kini. Pag-subscribe, i-like, i-share nimo siya. American citizen na siya si Pinoy Rob. Mga street vendor may gitabangan niya, daghan siyang mga ginatabangan mga street vendor. Karihan nako, diamon ko Matina Crossing street vendor, nagatinda kog mga maruya o mga slice nga prutas nga ginasuroy nako sa MacArthur Highway. Uban ako mga anak. So, dili na ko nagatinda. Mo na ni ako ginapatrabaho duha lang ka oras nga nasikwanan nila. Ginatab. Mo gani, daghan pa siya mga target, nagamo nang isa po ni nga mata. Mapil ka, matabangan ka. Dani. Ano lang mo na yung target tabangan niya mga daghan sa mga tabangan na mga tricycle driver na mga barbecuehan napod sa Cagayanan ni ginapadako niya iyang kuan target niya tabangan ng mga Pinoy nga mga low income. So the more subscriber daghan po siya matabangan so naga-promote ko ni kay daghan man isa naman mga followers sundadong ka sa YouTube ano mapaan po siya. Tabangan kami isa po mi tabangan di lang kay ginadaghan ko siya ginatabangan at aside sa kuan daghan siya mga benefits gihatag sa mo. Dili siya nagag-matter sa unsay mo na ihatag tabangan ko niya. So inana iyang kuan puso sa mga Pinoy. Pinoy ba? SIR. Oh, chika basta pag Pinoy Rob YouTube Joyride sa biyaheng Davao Road to sa Road to mo makita.
Kaya siya man akong nasakyan, so siya na ikuan doon. Na ipasalamat ni Pinoy Rab, na may mga gibilin si Pinoy Rab nga pasalamat. Na may Rab. Gusto magbudak ko na nakuhon. The more subscribe, the more Gangi ko grasya. Yapan, anak pa kay bago pa man siya nagsugod. Pero po, Makala lang, makala lang ka lang. Kasi mabot. ampo, yun. Di lang na mo mamalayan pang pangitangan ka. Paano mabuti? Kapatista mo po. Oo, basta giisa naman na itong ginuog yun. Ito ko dili buhay. Ngawa man sa Katoliko nga gitukod ni Kristo. Sakto ba siya sa tinukod lamat tao? Traffic. Pastor baka sumitan din. Okay, chika-chika na lang dito sa traffic. Okay po, bye, subscribe. Okay, go. Ecoland po tayo. Entering po tayo. Ecoland, yan po ang Ecoland Road. Going po tayo dito. Sa Gining Street diri? Candelaria. Candelaria Street, Ecoland. So, Candelaria Street. Palagi na po tayong Ay, terminal? City Archives Record. Okay, dito po makikita ang terminal ng mga bus sa Mindanao. Dito po ang terminal bus. Saan mang dako ka ng Davao Oriental, Davao del Sur, Davao del Norte. Okay po. Yan po ang terminal ng mga bus. Terminal po yan ang mga bus sa Mindanao. Ito po ang drive. Okay, bye po. City Hall of Justice po yan. City Hall of Justice. Okay. Pasahero po natin nag-isa na lang. Mga katulog? Ha? Kapoy? City Hall of Justice. City Hall of Libre lang ka nun. Ha? Libre lang ka. Candelaria Street of Libre Ecoland lang po ka. ang dinadaanan natin. Sige. Okay, Regional Libre lang ka. Forest Unit. Salamat po. Libre ng driver natin si Batang sa ganun street? Maya. Maya, going po. Maya Street na naman tayo. Tapos na po tayo sa Candelaria Street. Maya Street na po tayo. Balik na tag Boulevard. Balik na po. Asa gini mo diretso siya? Diyan na yung kanto. Dihara sa Candelaria. Ah, So, doon lang sa dulo po ng Candelaria sila. Okay po. Sa Boulevard po tayo sumagin. Candelaria. Nagpasayro din po. St. Paul at St. John Paul. Ha? Na-studio. Dagang estudyante. Maraming pasahero doon sa dulo. Wala na po tayong pasahero. Ubos na po. Yan po ang mga terminal ng bus. St. John Paul II College of Davao. Okay, marami na pong estudyante. Okay po, okay. Iikot na po ang ating driver. Balik na po sila. Jadi ada gini mong end ya. Dire lang ka Dari Candelaria dari lagi mo. Kita roto matuyok lagi siya do. Dito po ang end point Candelaria Street Ecoland ang road 2. Okay, may pasahero na tayo. Okay, may pasahero na tayo. Yan po, ikot na po tayo. Dito po mag-end sa Candelaria Street, Ecoland, ang road 2. Babalik na po sila sa rotang dapat nilang puntahan dadaanan. Okay po, Candelaria.
sila mag-i-end sa Maya Street pala. Sorry po. Maya Street of Ecoland. Maya Street of Ecoland. Dito po sila mag-i-end. Pabalik po sila. Pabalik po tayo sa Candelaria Street. Yan po ang Regional Forensic Unit 11. Ito hindi ko alam, wala pang klase nito. Ito po ang Hall of Justice of Ecoland. At ang harapan po ng Hall of Justice ay ang terminal ng mga bus of Mindanao. Saan bang dako ka magpunta sa Mindanao? Yan po ang terminal ng mga bus. Okay, terminal ng mga bus. Candelaria Street po tayo. O kung may magpara na pasahero, Candelaria Street po tayo. May pasahero po tayo sa sakay. Ito po ang sinasakyan natin. Libay. Pinoy Rap YouTube channel. Joyride, Biyahing Davao. Galing po ito. Saan kaya galing ito si Manang? Almindras na kumunong. Almendras po na siya. Candelaria Street pa rin tayo of Ecoland. Candelaria Street po tayo. Okay po, init na po ang akong gimbal. Init na po ang akong gimbal. Going po tayo. We're turning the right side. Going po tayo sa Metro Boulevard. Masyado na po mainit ang gimbal ko. Yan po ang Agro School. Natatabunan po ang Agro School ng mga puno. Agro School. Okay. Dito po tayo. Dinadaanan po natin ang Bolton Bridge of Ecoland. Bolton Bridge of Ecoland. Ito po ang Bolton Bridge of Ecoland. Yan po ang Davao River, which po yung sa dulo ay ang Volcana. Nag-aabot po yung Davao River at sa Kadama ng Davao City. Bolton Bridge po tayo, Bolton Bridge. Okay, Bolton Bridge po ang Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride, Biyahing Davao. Jerilyn Pargo po, Joyrider po ninyo sa Rotang Road to yan po ang Philtrees Mall. Philtrees Supermarket po. Ang laki po ng Philtrees Supermarket. Yun po ang LT. Ang kulay na blue po ng Philtrees ang LTO. Land Transportation Office. Yan po ang Land Transportation Office. LTO. Dito sa part pa rin ito na Philippines. Boulevard pa rin tayo. Boulevard. Sala no? Leading Boulevard po. Trading
Alvin dia. Oh, kenal? Ako ang barko. Trisi. Yan po ang Almendras Gym. Kung may mga event po dito sa Davao City, dyan po ito po, Boulevard Reading na po. Boulevard Reading sa Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride po, Biyahing Davao. Rotang Road po. Boulevard na po tayo, Boulevard. Boulevard po tayo, Boulevard. Boulevard po. Kamustahin po natin si driver natin. Driver natin ngayon. Si driver natin. Boulevard pa rin tayo, Boulevard. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride, Biyahing Davao. Road po po ang sinasakyan natin, road. So, Boulevard po ang dinadaanan ng road po. Road po. So, nag-start po tayo sa Ponciano kanina dahil doon po tayo nakasakay ng road po. Going po sa Bolton Street, San Pedro Street, going po Banqueruhan, going to Sandawa, going po Candelaria, Maya Evoland, pabalik po, going naman po, pabalik po, Maya, Candelaria Street, Evoland, going Bolton Bridge, then po Boulevard now, Boulevard na po ang tinatahak natin. Yan po ang rota ng Road 12 po. Road 2 po.
yung mga kapatid natin na Muslim at Badyaw. Sa likuran po ay ang mga Badyaw, mga Muslim po. Ito ang makikita nito. Yan po ay mga Muslim natin na mga kapatid. Filipino Muslim po. Barangay 23-C. Ito po. Yan po lahat. Yan po. Bakit po nakahaba? Okay, Muslim po yan sila. Holy Sayo. In a few minutes, magsaysay po tayo. Pero going po tayo. Ito po ang Davao City Police of Santa Ana. Santa Ana Police Station. Yan po ang Magsaysay Bar. Magsaysay Bar. Now we will turning left side. Oyang Morin Street po tayo. Oyang Morin Street. Okay po, dito na po tayo sa Oyang Morin Street. Davao City. Dito po ang sentro ng bilihan ng mga businesswoman, businessman po natin. Wholesale po lahat ng mga dito ang tinitinda para sa mga businessman, businesswoman. O yan go rin po. Yang rin po Davao City. Pinoy YouTube channel sa Joyride po. Yahing Davao Road 2. Road 2 po ang sinasakyan natin ngayon. O Yang rin Street po tayo. O Yang rin Street. Batay sa. Siya batay sa ano dili. May minimum. So, back and forth man to. Kasama ni tawag round trip. Ilang man ang round trip. So, saka. Sige na. 26 na. 26 na. Okay, round trip daw. So, Joyrider po natin si Jerry Lee Person po. Pinoy Rob YouTube channel sa Joyride 26 po. Round trip po yan. Okay, kuha tayo kasi malapit na po tayo bababa. Bababa po tayo kung saan tayo nakasakay kanina. Punta na ko dila 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Basta 11, 12, 14, 15, 16, 16, 26. Malapit na po akong bababa kaya
magbabayad po tayo sa ating damages dito sa ating mahal na driver. Asa naman to? Asa naman to? Okay, nandito tayo sa uyan. Kini very little only pahalipay sa mga driver. Ikan sa Pinoy Rap. Pinoy Rap 100. Pahalipay lang daw ni Pinoy Rap ikan sa Pinoy Rap YouTube channel 100. Pag salamat Pinoy Rap. Pag sa Pinirap. tanaw food ba? Pinoy Rap yatag na akong 100. Okay. So Pinoy Rap, ako nang gihatag ang 100 nga pahalipay gikan to sa kinasing-kasing na puhon og more subscriber daghan pa gyud siyang matabangan mo dako pagyud na dili na to mahibawan. So nata sa Oyang Goring DPWH regional po yan. DPWH regional office yan. Putol akong paan gani ha. Oyang Goring tapos na po Uli na tayo. karon. Uli na po. So, ganahan pa po kung target o isa para sa ugma na ko to. Hindi na po sa dili ko po okay ra po kasi po target namin isa-isa. Oyang Goring po tayo. Oyang Goring. Oyang Goring. Okay, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride. Biyahing Davao. Road 2 po ang sinasakyan natin. Paki-subscribe po, like and share and hit the notification bell for more updates on our pages and new videos. Okay po, Oyang Goring tayo, Oyang Goring tayo. Malapit na po tayo bababa. Oyang Goring, Oyang Goring, Oyang Goring po. Okay, kamustahin po natin mga pasahero natin. Oyang Goring po. Pangani mo? Jerilyn Parco. Ang Joyrider po sa row 2. Mabaya ka. Matinga. Ayun, tagyan ko sa closing. Okay po. Malapit na po tayong bababa. Okay, yan po ang nagpapahiwatig. Ang building na yan ang nagpapahiwatig na. Akasya na po tayo. Going to we are entering Akasya. Akasya Street. Opening po
channel sa Joyride po. Biyahing Davao Road 2 po. Bababa na po ako dahil dyan po ako kanina sa PLDT at Power Davao Light Power Company. So nag-aabang ng masasakyan natin target. At road 2 po ang target natin kanina. So nakasakay tayo sa road. Doon ako bababa sa PLDT. Okay po. Kanina po, dito po ako nag-opening ng aking Joyride Pinoy Rap YouTube channel. At ang target po natin ay ang Road 2. So, dito po ako nag-start. Dito din ako mag-end. Davao Light Power Company. At saka po dito na lang po ako bababa. Salamat ulit. Sa pangalan to, isulit. Kaya si Ronald din ako sa na-interview kay hindi na walang ano na. Pagkawat kan sa mong glampan din. Pangalan nun. Okay. Bibili ko mungkin taguan na. Isulti lang yung pangalan. Masa yung pag-abri. Okay. Nara po si Ronald. Saan hindi pag-abri? Salamat. Salamat mga driver sa Joyride na to. Salamat po. Salamat sir. Road 2 po. Salamat sa mga. Okay po. Okay po, pupuntahin po natin yun. Tapos na po ako sa aray. Ito po tayo nagsimula kanina. Tapos na po tayo sa Road 2. Road 2 po ang tinatarget natin ngayon at natapos na po yaman ng Joyride po sa Pinoy Rap YouTube channel ng Biyahing Davao, Jerilyn Parcon po. Ngayon po, magbibigay po ako ng barya lang po sa umaga na nakita po akong doon. Mga maang sasakyan na nakatambay doon sa dulo. So pupuntahan ko dito tayo sa Aboy Peace Power Company. Okay, dito po ako sa may Akasya naglalakad. Akasya po ako naglalakad ngayon. Aray. Akasya. Akasya po ako naglalakad ngayon. Ayun po ang landmark natin na malaking building. Akasya. Yun po ang doon po banda ang Rojas. Akasya po ngayon ako nag-joy walk. Tapos na po tayo sa Joyride po ng Road 2. So may puntarya po ako na pupuntahan ngayon. Okay po, wala na pong sasakyan. Dito po ako sa Akasya naglalakad. Joy walking naman tayo. Tapos na po tayo nag-joyride sa Road 2. Ngayon naman puntaryahin natin yung mga sasakyan na nakatambay doon sa dulo. Okay po. Marami po nakatambay. Magbibigay po ako ng barya lang po sa tapos na po kasi akong maaruota. So ngayon po target ko po na nagbigay ng
Mayong hapon, sir. Sir, pwede makabutang sa imuha og barya lang po sa umaga? Ha, direct ha? Ha? Ay, wala pa, so magkuhan pa kas tagiya. Okay, salamat, sir. Sir, Pinoy Rab YouTube channel, bida po ka sa front. Pwede makabutang sa imuhang barya lang po sa umaga? Pwede na to, sir, mabutangan. Atong butangan, sir. Sir, bida ka, ang ako manggong ruta karon road 2. So makita ka sa road 2, human ako, nag-joyride na ko. Human naman ko sa maamot, kinsa to kung nasakyan atong maa. So human ako sa road 2, so makita ka, na videohan ta ka, dito ka sa road 2. Road 2 ka makita, kay sumpay man ni siya sa road 2 na ko nga joyride na. Pwede na tayo butang, sir? Okay lang, kisa pangalan ganyan mo, sir? Jubi. Ka? Jubi. Joby Munson. Monson. Salamat, sir, ha. Salamat kayo. Pasbutangan na to, sir. Barya lang po sa umaga. Salamat, sir. Asa na to po ibutang, sir? Ah, dere. Makao dia. Pagpunta sa umaga. Oh. Dali lang, sir, ha. Kaya to. Ato ibutang ikuan na to. Ano kay page, ma'am? Dili ako, actually, sir, kini siya, sir, American citizen ni siya, sir. Ako taga-anta kag-stay kay karon, sir, ha. Actually, American citizen ni siya, partner namo nga kami mga street vendor na ay mga tricycle driver ginatagaan niya og trabaho ingon ani. So naging okay pud ang among ginabuhi. So nagtabang, the more subscriber man gud niya, daghan siyang matabangan na Kapay taas. Taas. Ay, Paul. Okay, yan po. Barya na po siya. Salamat, Manong Driver Juby, ha. Yeah, rota maa, pero tapos na po ako sa maa. So, salamat. Kani siya, American citizen ni siya, sir. Kami mga street vendor, may daghan siya ginatabangan, baprehan na mo. Wala namin nagatinda. Hinani na mo ginatrabaho, tagduha ka oras. Tagduha, or depende sa amo, ha, para sulitin mo. Sobra pa yun, may kay dawi na po nga, pasalamat na mo sa iya. Salamat, Manong Driver, ha, Juby. Salamat, God bless. Salamat. Hello. Okay po. Sir, why dito? Dili na, daghan namang nagsakay. Kag sticker, sir. Barya lang po sa umaga, sir. Ipakibutang na lang ko. Dahil naman ikaw na butang dito, sir, ha. Wala, sir. Okay ra, sir. Sa Pinoy Rab YouTube channel, sir, makita ka sa Joyride, Pinoy Rab, makita ka karon namin. Umana man ko sa Joyride Road 2. Sa Road 2 lang i-search, sir, i-subscribe. Paki-subscribe ko. American citizen niya siya, sir. American citizen niya. Actually, daghan ko siya ginatabangan nga mga street. Ako, street vendor man ko. Gitagaan man niya trabaho mo na ingaan mo. Paki-subscribe ko, ma'am, Pinoy Rab YouTube channel. Daghan na siyang natabangan, mga American citizen na siya. Kami mga street vendor, may gitabangan min niya, may himong inani. So, naginggaan ang among mga panginabuhi. Paki-subscribe ko. Salamat. Pinoy Rab YouTube channel. Na mo makita sa Road 2. Kay Road 2 manggod ang ako ang joyride karon. Road 2. O, Road 2. Ikaw, makita ka sa Road 2. Road 2. Humanaman ko sa Road 2 karon. Enda din ako sa ako ang pan. Salamat. Salamat. Okay, opening po tayo sa Jollibee. Okay, Jollibee opening. Gidlay, masag tao. Okay, maa. Sir, Pinoy Rab YouTube channel, barya lang po sa umaga. Paki-subscribe ko, sir. Sa YouTube na siya, pero ang akong giruta gani hagisakyan Road 2. So, ma-search niyo, ma-subscribe niyo Joyride sa Road 2 nga ruta. Makita ka karon dito. Ay dili karon, gi-edit pa man ninamo. So, nagahatag og mga sticker, sir.
Ma'am, paki-subscribe ko, ma'am. Paki-like and share. Kay American citizen ni siya, sir. Daghan siya natabangan nga friend ako, street vendor ko sa Matina Crossing. Mga ninda ko slice nga prutas ug maruya. So wala na ko nagatinda uban ako mga anak kini na ang gipatrabaho niya sa kuha. So naginggaan po damo kinabuhi. The more subscribers sa iyahang kuan page, daghan siyang Pilipino nga matabangan kay target niya nga mga low income ang ginatabangan niya. Paki-subscribe ko. Tuloy dara yung dagway ito. Dara yung American citizen na siya. Paki-subscribe ko, ma'am. Like, makita ka, ma'am, sa road to. Subscribe sa road to siya makita. Ikaw makita. Sir, makita ka. Okay lang. Joyride, Pinoy Rap, Joyride, road to po ang target namin ngayon. Road to. Salamat. Ma'am, paki-subscribe ko. Pinoy Rap YouTube channel. Makita mo sa roto. Mamanamon ko sa roto na mo. Joyride. Roto nga. Rota nga jeep. Tapos na ko. Nag-end na ko. Naghatag na ko sticker. Makita mo sa roto. Sumpay man guni sa roto nga. Paano mo. Responder man guni sa kwan. American citizen ni siya. Daghan sa ginatabangan nga parihan na mo. Mga street vendor man may. Sa Matina Crossing ko nga street vendor. Nagapaninda ko ang maruya, mga prutas, slice prutas sa Matina Crossing, mga panako na mga sukid sa mga MacArthur Highway Matina Crossing. So wala na ko nagapaninda uban ako mga anak kini na ang gipatrabaho sa amo. So daghan nga mag-subscribe sa iya, mas daghan siyang matabangan nga mga low income mga Pilipino sa target niya. Pilipino ang iyang mata. Naay mga tricycle driver, makita man ninyo, i-subscribe ninyo, makita ninyo mga tricycle driver nga gitabangan niya nga nagainani pog trabaho. Paki-subscribe ko, ma'am. Subscribe, like and share. Makita man niya pero makita po mo karon bida mo sa roto. Sumpay man ni sa roto na ako nga video. Salamat. Salamat, sir. Thank you. Salamat. Salamat, paki-subscribe ko dam sa kwan Pinoy Rap YouTube channel. Dagan siya natabangan nga Pinoy. Okay, salamat. Okay po, tapos na po tayong nagbigay ng mga sticker. Dito po tayo sa Acacia ngayon. Ngayon po ay maghahanap na tayo ng mga okay, Acacia pa rin tayo. Salamat, sir. Acacia pa rin tayo. Okay. Salamat. Mag-inom ka og juice kay uhaw na kaayo. Okay, Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Biyahing Davao. Road to po. Tapos na po tayo sa road to. Mission accomplished po sa road to na. Rotan natin. Okay po, ulang po tayo ng okay, mag-inom tayo ng juice. Okay, yan po. Ang laki ng building na yan. So, malapit na po tayo mag-i-end. Mag-aantay na po ako ng pwede kong masasakyan na uwian natin. Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride po. Biyahing Davao. Okay po. Kunin ko na po ito. Okay. Dito pa rin tayo sa Acacia Street. Nagjo-joy walk. Okay po, nag-aantay na lang po ako ng nasasakyan. Okay. Gundangan. Olas. Nag-aantay ako Matina Crossing sa sasakyan ko.
Tapos na po tayong namimigay ng mga sticker at saka barya lang po sa umaga. Apa may bagong dating na Pinoy YouTube channel sa Joyride po, Biyahing Davao, Jerilyn Parcon po. Paki-subscribe po, like and share and hit the notification bell for more updates of our latest videos. Paki-comment na rin po, ito po ang Rotang Road 2 po. Salamat po, Pinoy Ra. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.